Hey guys, kamusta kayong lahat? Sana okay lang kayo. And by the way, ito nga pala ang aming Another Rides X Vacation Trip. So ang pupuntahan naman namin ngayon ay ang Tingloy, Patangas. To be specific, yung Masasa Beach. So papunta pa lang kami ng Anilaw Port ngayon. And doon na kami bibili ng ticket, syempre, at mga pagkain na dadalhin. So tara, biyahe tayo. At ayun guys, nag-stopover muna kami dito sa 7-Eleven para bumili ng aming mga inumin, no? Kasi oh na oh na kami and matagal-tagal na rin yung aming biyahe. Pero malapit na rin tayo makarating sa Anilaw Port. So may siguro mga 30 minutes or 1 hour pa na biyahe ito. Pero saglit na lang yun. And dadalhin pala natin guys yung ating motor na si Red. Yan, para maikot namin yung isla, no? Yung Tingloy. Maka-on-fire ang natin ito. At nagloko pa nga ang aming intercom dahil nalobat na siya. And siguro ay passport na natin ito sa ating destination. And ito na nga kami sa Anilaw Port guys. Nakabili na kami ng aming ticket. And namalingke na rin si OBR. Kasi mayroon pala yung dito sa mismong Anilaw Port guys. And pwede kayo mamili dyan. At syempre malapit na umalis yung ferry. Kailangan ko nang i-headed yung ating motor sa cargo ship. So ang arrangement ito guys is nakahiwala yung motor sa amin. Kasi yung ferry is bawal siyang maghatid ng motor kapag ka merong cargo. Pero kapag walang cargo ship or cargo ferry, pwede mong isabay yung motor sa ferry ship. Kasabay mo, no? Kasi pag sa cargo, 2 hours pa before or 3 hours bago dumating doon sa may isla. So mauuna talaga kayo at kukunin mo pa yung motor sa port. Kaya mas okay tiyempohan mo or sana matiyempohan mo na walang cargo ship or cargo ferry na nandoon sa port para masabay mo mismo sa passenger ferry yung motor. Ayan, kung mapapansin nyo guys, nagkakarga sila ng mga supplies. Ayan, yung mga paninda nila sa isla. At syempre, papasabay natin dyan yung motor. Pinapaiwan na lang sa akin yung motor. At hindi nakasuse. Ayan, so sila na bahala dyan. Ayan, babalikan ko na lang yan ng 2 hours, no? 2 hours or 3 hours sabi sa akin. And ayan guys, nakapasok na kami sa aming ferry. First time ko sumakay ng ferry na ganito. Ay, medyo kinakabahan ako, no? Ayan, so dahil tayo na mga around 1 hour ata to or 30 minutes sa pagkakaalam ko. Dadaan mo lang ang kaisip ko ng mga salita bago sumakay.
Magkano po? And ayan na nga guys, nandito na kami sa ating Loy na isla. Ayun, nakasakay na rin tayo ng tricycle at dire-diretso na tayo papunta sa Masasa Beach. So yung Masasa Beach is located sa likod nito, no, sa kabila nitong isla na to. Ayan, dun tayo papunta. So aakitin natin yung pinakataas ng Tingloy. Ayan, so medyo mataas ito guys. And then bababa ulit tayo papunta naman sa Masasa Beach. So dire-diretso na tayo sa ating transient home, no. And yung motor natin, babalikan na lang natin mamaya after 1 hour or 2 hours sa port, no? So punta muna tayo ng transient home natin para makapag-settle in na tayo. And then, syempre, enjoy muna natin yung view ng ating Tingloy Escapade. Kaya kaya na-ride doon sa pakyat? Ayun nga eh, ayun nga rin yung sipa kanina. Maglakad ka na lang. Tingnan natin yung kating ko, hindi kaya eh. Ito may angkas ah. Nakadal mo. Tapos, walang mall. Hindi mo. Walang mall. Litera. Ang Jollibee. Ang deliver. Ayun, tandaan. Naran, naran. May kape rin. Ano po? Palapas pa lang ako. Ano, sariyo ka na? Sige. Thank you po. Wala pa nga po doon. Ay, sabihin, dalawang papunta rito. Oh, pwede na yun. Ano, sa ano pa yun, mamaya pa. Opo, mamaya pang araw, alas. Sabi po sa amin, alas daw po. Alas doon. Kasamahan lang kita mamaya, sir, papunta ron. Sige, hindi naman ako, ano, tatagpuin na lang natin. Nakakabunta ko, baka di kayanin sa may pababahal yun, sa may pocket. Ano bang ano nyo? Ano yun eh, SYM 110 lang yun. Kaya, okay. Kaya, okay, sir. Sige pa, thank you pa. And ayan na nga guys, nandito kami sa aming transient home. Ang contact namin dito guys is MRG Masasa, ating Loy Travel and Tours. And ito nga pala yung place nila Kuya Anthony Aldovino.
Yan, so dito kami mag-i-stay ngayon for 3 days and 2 nights, no? Yan, so medyo sakto lang yung titing namin, around 12 PM. Ayan, and then after nito is dapat na namin mag-ready para magawa na agad namin yung water activities. So today is Friday, and dapat magawa na namin talaga yung iba kasi Saturday, Sunday daw is full pack daw yung mga tao dito sa isla. So tara! Dito na kami guys sa... Sa talaga sa barangay San Juan. Ano, magpalit tayo? Sa barangay San Juan daw. Antay na namin yung bangka pupunta dito. Yung Lloyd. Ang istay namin MRG, yung address kaya atin. Siya yung homeowner na nag-i-stay namin. Ganda guys, Puerto Galera na yun, no? Ayun yung windy, no? Ayun, puti na yung Puerto Galera na daw yung isla. Saan puti? Saan puti? Ayun! Kickstart this morning, I'm feeling under the weather. I need a break from the rain. All I want is a clear sky. Feel the sunshine shining down on my face. Paid my dues to the blues. All I wanna do is step out of the gray into a sunny day. Sitting on kami guys sa Dugong Island. Dugong Island. Dugong Cave pala guys. Dito daw nag-shoot yung marina dati. Yung shooting na marina dito daw. So nagano kami, nagbangka kami mga 25 minutes. Nagbangka kami. So tara, pasukan natin yung cave. May mga tao na rin pala dito. May mga tour guide din, may mga ari ng bangka. Ayun. Kami, so kakarating lang namin kanina. At kumain lang kami ng lunch tapos diretso na kami ng bangka. Sumakay na agad kami para start na ng adventure namin. Kasi bukas na marami ng tao dito kaya inuna na namin dito. Okay? Ayan. Mamaya magpipispeeding kami. Titingnan natin kung kaya kong iyan yung 360 natin sa ilalim ng tubig. Wala akong diving case. Tingnan natin. May mga ibon dito. May mga uwak. Ay, dito pa sa bata. Dito pa sa bata.
Tignan ko na lang pa kasi kayo tumata. Kasi pa sa inyo yung tigilas mo. Baba na po ba? Baba na po, ma'am, baba. Ingat lang po, ingat. Diyan po na sa gilid. Ingat, ingat. Ingat kayo, sir. Lapit na tayo doon. Nalulutang po kayo, ma'am. Gawa po yung life vest. Yan po dating magsasabit, may banana boat po diyan. Hindi lang po pumatok. Kaya na nawala na yung banana boat. Kaya kung hindi sumasakay, mostly pinipili nila sa ilang sabi. So, ay, banana boat, isang ikot lang na po sa ganun. Kaya kapasok rin ka lang. 150 per head. Yeah.
Mag-solo ka dyan, mag-solo ka dyan. Bongga dyan, ganun. Sige, okay. Kaya muna po tayo ng pista. Guys, paalis na kami. Fish feeding naman, fish feeding. Nakakatuwa, kunti lang yung tao. Oh, ano lang kami dito, chill lang kami. Bukas marami na dito na kuya. Sigurado po. Sabado, Linggo yan. 2 nights po kayo? 3 days, 2 nights, two nights po. Saan po yung ano, yung buntot? Ganun. Meron sila kami, buntot na mermaid. Saan po yung hostel kayak po? Ah. Buntot na mermaid? Oo, meron nga. Saan beach po yung masasak? Basta masasabi, sabi nyo lang kay Mark yung may buntot ng Serena. Opo. Opo. Pwede ba ako? Kung kaya siya. Kaya marunong limang yun. Balikan na namin kayo guys. Aming pag-alis. Balikan na namin kayo. Wala pa. Pwede. Picture. Luto kami ng pakbet for dinner. Pang ano pala ito guys? Pang relleno ng bangus. Mag-iihaw kami. Pakbet? Ang liit ang hiwa? So yung iba pang pakbet. Pakbet kami. Pakbet na pang 2 servings. Yan na guys. Na-prep na niya yung ating bangus. Naman yung sa ating pakbet, no? Okay na rin. Nakapagparikit na ako ng ating apoy. Ang aming food guys. Century to na pepino. Ito yung iniho namin. Ayan, ito yung maring pakbet. So, kain na muna kami. Ayan. Alright guys, Saturday morning and then walang kuryente at walang piso wifi. Ayan, so kailangan namin maghanap ng mataas na lugar para sa signal kasi merong klase si OBR.
Ayan na nga. So, kailangan na namin talaga maghanap. Tsaka, maglilibot-libot na rin kami. And nadala na namin yung motor. Ito, gamit na namin. Kinuha ko siya kahapon, no. Nagbayad lang ako ng 400 pesos. Ayan, so Saturday morning ngayon, inaasahan namin maraming darating na tao ngayon. So marami tayong mga kasalubong at tricycle dyan na mga papunta pa lang na tao. So napili namin lugar is dito para malilim. Ayan, so maraming puno para malamig din, no, kasi medyo matagalan yung klase niya. Around 2 hours kasi yun, or 3 hours. Ayan, so tambayin muna kami dito habang nag-aantay kami at gigala ulit kami after. At ayun nga, nag-aanap kami ng mga kain at lomi. Pati milk tea ubos na rin. So may kakulang talaga sa supply dito sa isla. And meron kaming nabalitaan na paparating, no. So magkakaroon daw ng tropical depression. So hangga't maaari talagang iniikot na namin ang iniikot yung isla na to. Ito lang sa may baybayin sa likod. So hangga't okay pa yung panahon, no. Day na namin ngayon, dapat tomorrow pa kailangan bukas makauwi na kami. Nagkakagilwa rin ito. Kaya natin iwan yung motor. Alakara na lang namin Basin Beach, pati po kung sumalaayon. Ngayon na nga guys, naglalakad na kami. Maambon. Ang ganda guys. Uwi na kami guys. Pabalik na kami kasi ayun nga, madilim na and mukhang lumalakas na yung hangin, no. Kung totoo na, aalis kami bukas. Ayun yung aas eh. Aas yan. Secret. Secret yan. Di naman. Aas yan eh, no. And ayun na nga guys, kinabukasan, inaasahan namin makauwi kami, Linggo.
Kaso nga ay nagtuloy-tuloy na ang ulan at dahil dito is nag-anunsyo ang mga otoridad ng isang gale warning. So with that, hindi na kami makaalis at mga turista, no. So nabisuan na lang na mag-spend kami ng araw para antayin para sa Lunes kung sakali ay gumanda na ang panahon at pwede na kaming makaalis. At ayan, tumambay-tambay lang kami sa Aplaya at tag-internet, no, kahit maambon. Pero tuloy-tuloy pa rin. Ayan na nga guys, and day 4 na, Monday na, and binigyan na kami ng advisory na pwede na nga kaming mag-board sa ferry, no. So pwede na kaming umalis sa isla. And then i-wrap up na namin yung aming vacation. So syempre, hindi pa rin natatapos dito ang aming challenges kasi napakadaming tao for sure sa may port, no. So talagang ipipila namin na matindi to pagkuha ng ticket. Yun, syempre mahirapan kami kasi may motor kaming dala. So kailangan din namin yung ferry na malaki and kasabay namin yung motor para hindi na kami magantay sa Anilao port ng motor kasi kailangan kasabay na namin talaga agad. So 6 a.m. pa lang guys, ang dami na agad tao dito and dumadagsa pa rin yung mga magsialisan ng mga turista, no. Kasi kailangan talaga namin umalis baka kasi maging low pressure area yung tropical depression na yon and ayaw na namin i-risk pa, no. So ipipila na namin yung motor at saka yung aming tickets, no. So after ilang hours ng pagpila at pag-antay sa init at saka ambon, ayan, kakain muna kami ng lomi kasi sinabi nung tao doon sa port is 1 hour pa or 30 minutes pa bago dumating yung isa pang ferry. So punta na kami doon ng mga 9:30, no, para makapag-board na kami. So time check ngayon is 9 a.m. Ayan, so kakain muna kami ng lomi kasi hindi namin to natikman nung unang araw namin dito. Finally, nakasakay na rin kami ng ferry and nasakay ko na rin yung motor. And nagka-problema pa yung ferry, parang nagkaroon doon ng bara. May natanggalin doon silang bara, no? Hindi ko alam kung saan. Ayan, so antay na lang kami ulit, umarangkada ulit yung aming ferry. Mahababang biyahe pa. 45 minutes. So nakababa na rin kami guys, and inaantay na lang namin mababa yung motor namin and nakapaghanda na rin kami, no. So papahunayan muna yung mga tao, since parang 200 persons ata yung sinakay ngayon kasi huling biyahe na. So punong-puno talaga kami. So antay na lang natin ibaba yung motor and magbabayad tayo ulit ng 400 pesos, no. Kasi one way lang yung 400 pesos nung papunta and another one way pabalik naman. So naka 800 pesos kami dyan. And yun lang guys, so binaba na yung motor natin and maghahanda na kaming bumalik sa pinanggalingan namin. Ayan, so thanks sa panonood guys, and kung may questions kayo, you can comment down below and please do subscribe kung nagustuhan nyo yung video namin and like, share na rin, no, kung inyong natitipuhan. So yun lang guys, kita kasi sa susunod nating vlog and sa aming next adventure ng aking girlfriend. So see you soon!